Lumay di mau magkipiona. Kaya na ako pinikulong ako. Lumulong sa. Pera mo man ni Solomon na. Ano tayo may apay na taro di alapa. Nila, baru na ito itong kaingarot nyo. Kung sa upadi pakalungan mo, okay? Fine mo itong upadi. Lamalo ay Galot. Kung ito may ito na ito. Iyaw mo ito masangayaw pati. Goya ka na eh. Fano no, vede sua maustia. Don't feel no
Say